Yan, tatry ko po itong dalawang bote ng mantika, bote yata ng gin ito. Tatry natin kung kayang basagin ng airsoft. Yan, plastic lang ba, laruan lang po ito. Yan, try ko to mga 5 meters, 4 to 5 meters siguro, I think. Yan, wala nang bala. Release the magazine, release the slide, press the trigger. And check natin kung anong damage niya. Basag na basag yung isa. Ayan na. Itong isa hindi masyado napuruhan. Curious at yes. Okay, lampas ng 50 meters. Try natin isang kamay. Masarap ito baril, matuwid. Dahil itong fiber optic sight na to, yan, kita nyo yung dalawang dot na yan, tsaka yung orange yun, kaya matuwid. Tatry ko po ulit yung bote kung kaya kong basagin. Yun. Apat na tira lang, basag na. No. Durog na durog, oh. 4 shots.